Magandang umaga mga kamusta. So ang lamig dito sa Vizcaya. So another Monday morning para sa inyong lahat mga kamusta. So binabati ko kayo na napakagandang umaga at blessful morning mga kamusta na. So samahan niyo ako ngayon at maglilibot tayo sa ating mga proyekto para sa finishing works mga kamusta. So ayan, mag-ingat po ng bawat isa. So, tara, samahan niyo ako. Okay, dito na tayo sa site. So, ito yung i-adjust natin pataas para makuha yung level natin kasi mababa na yun. Ito yung binaklas natin dito. Ayan, solid pala ito na plywood. Kaya medyo hirap yung umuwa dito doon dati kasi ayan o. Mahirap na i-adjust na. Tapos dito naman. Ready na to. Na-finish na tayo. Final na lang. Kasi pa-final na lang natin ito ngayon. Para matapos na. Ito, ayos na rin yan. Okay, so finalize na lang. Okay. So, punta na rin tayo sa Wakal. Para... Ay, Wakal. Dito tayo sa Ujawan. Kasi dito tayo sa Wakal ngayon. At para pa-secure ko lang kung ano yung mga gagawin. Anyway. Tayo Ujawan project. Kamusta? So, dito na tayo dumaan at talagang malikabok. Ngayon, dami nang nabaktas eh. So ito na, simulan na nila ito. Ayusin mo na lahat ng electrical niya bro. Ito na likabok. So nagbaback to zero kami dito sa parte na ito. Para mama-primeran na natin. Kasi ito naman, kung nakikita nyo, ayan, maganda na. So, natakpan na natin. So, ayan, no? So, napakadaling tuklapin, no? Kasi, so, kung makikita nyo, kahit nagamitan mo lang siya ng ganyan, ayan, no? Tuklap ka agad. Ayan. So marami tayong nagiging kaisipan sa tungkol kung ano yung nangyari dito at kung ano yung mga rason kung bakit nangyayari yung mga ganitong paraan. Pero para hindi maulit yung ganitong paraan mga kamusta, sa pagre-repaint, yan ang ginagawa namin. Kaya kung mapapansin nyo, yan, naalis na yung mga pintura at masilya niyan. So ang unang ginagamit namin dyan, yan, kapuil muna. Tapos i-grind din natin to ng number 36 na liha. So para totally na ma-finish o kaya maalis yung finish niya, pintura tsaka masilya na meron yan dati. So sabi ko nga, wala tayong paninira sa pamamaraan na paggawa natin. Pasintabi sa mga natatamaan at kung may nasasagasaan man tayo, eh maintindihan nyo rin yung side ng mga kliyente rin natin na gusto rin naman nila na ma-meet yung magandang kalalabasan ng mga pinapagawa. So sana maintindihan din mga kapatid. Okay? Ayan, back to zero. Tapos, prime natin. Okay. Pagpunta namin tayo. Sa Aeroas Project tayo ngayon. Tara. Aeroas Project muna tayo. At punta muna tayo sa Aeroas. Ah, malamig talaga. So, ito na. Tinatapos na natin yung tiles dito sa may terrace or garahe natin. Okay? Ayan. So, dito naman. Yun. So, masilya na lang yan. Finalize na lang tayo mga kamastan. At mamaya maglalagay na tayo ng mga ilaw sa alit. Tapos yung electrical niya na lang. Kasi dito may ginagawa na rin yung tapa. Dito, hardiplex yung gamit namin dito o kaya cement board. Mga kamastana. So nilalagyan na namin ng A and B epoxy yan. Para dun sa dugtungan niya. Okay. So dito naman. Tapos na tong design niya dito. At mamasilyahin. Pipinturaan na lang. Okay. So masilyahin na lang yan. Tapos dito mayroon na yung tiles natin. Ayan. I-deliver na si RO. Okay. Tapos yung tiles natin sa paghahabag. Meron na rin. At yun na rin yung itatalos nila. So meron tayo dito 40x40. Tapos 60x60. Yun ang pupunta dun sa paghahabag project natin. Sa paghahabag tayo. Sipbutan natin. Ito yung kanyamabi oh. Wala ko na rin na nilpod. Yun. Nice na. Tapos dito. Ito itatayos na rin ito. Sa flooring na ito. Ready na rin ito, mabugahan. Yun. So, nailagay yung intro wall. Ayan o, yung dead flat natin. Nice one. Dadagdagan pa, Uncle, no? Okay. Ito yung drawer din natin. Okay. Yun. Ito yung dead flat na rin para sa ilalim. So yun yung combination niyan. Kasi ito malalagyan pala din ng fluted panel yung sa taas niyan. Yung napaganda niya. Yan ang papaganda na isa. Wala naman kumaganda mga kamasta no? Tingnan nyo naman. Nakalinis na. So ito may ilaw pa yan. Kaya ilalagay na lang natin yung ilaw niyan. Okay, dito naman tayo sa master's bedroom. Ayan, nakaready na. Pwede nang bugahan. Ayan. So nakaprepare na yan. Ayos na. Ayos na. At maya-maya lang pupunta na tayo sa Bayombo project. Para dun sa may installation ng PVC ceiling which is matatapos na ngayon. Pero pinapa-analyze na lang ng mga tropa. Okay. So, punta na rin tayo sa Bayongbong project natin. So pupunta tayo ngayon kay Sir Santiago dun sa bahay niya. Ang ginagawa ng tropa ngayon doon. may kabit na yung mga ilaw, ganda na. Tapos dito may pinlights akong pinaprogram dyan. Then dito, tinatapos na lang. Okay, okay, testing natin. Ayun o. Yun. Yun. Tapos sa kabila. Ay, sa labas na. Ayun. Okay. So, ayos. Mag-ilaw na tayo dito. Ito naman. Ayun. Okay. So, gana na lahat, mga kamasta. Ganda na ganda. So, ito yung kagandaan niya pag PVC ceiling, mga kamasta na. Ang kagandaan kasi ng PVC, mga kamasta, kagaya nito, natapos na. So, ibig sabihin, hindi na natin to kailangan pinturahan. Tapos, hindi mo na kailangang sabihin na lalagyan mo ng panibagong design, which is kahit na plain yan, mga kamasta, napaka-importante na maganda yung installation natin. So, kasi meron din yung installation na sinasabi na natin na pwede na. So, hindi po pwede yun. Ngayon, yung installation natin dito talagang kumbaga, organized talaga. Kagaya niyan, dapat tuwid yan, magkakasunod yung linya, kahit nasabihin na natin na diretso to, na meron siyang mga dugtungan, meron at meron masusunod na linya. So, importante yan. Kasi dyan natin tinitingnan yung magandang installation. Kasi kung hindi yan magkakasunod, lalo-lalo at ganito kahaba, ay pangit na ho siya tingnan. Okay? Yung aking may share sa inyo. So, sa mga nagkakaroon ng idea na kung magkano nga ba yung maging costing sa paggawa ng PVC panel o kaya paglalagyan ng PVC panel sa inyong mga bahay. So, ito na sa 38 square meter, mga kamasta. Okay? Yan. So, hanggang sa muli, mga kamasta, maraming salamat sa inyong panonood. God bless everyone. Bye.